Isang pangarap lang noon ni dating Mayor Efren L. Alvarez ang syudad na ito ngayon na nag-umpisa sa Temang Muñoz, a Center of Agricultural Science and Technology, Commerce and Industry. Meron ng mahigit 10 centers of excellence rito noon na may posibilidad na makapagpabago sa estado ng kanilang bayan. Tena, at tayo'y magbalik tanaw sa pinagmulan ng Science City of Muñoz, Nueva Ecija. Ang Nung Araw Channel ay voluntaryong naghahatid kaalaman para sa temang pinagmulan ng mga lugar sa Pilipinas. Ang lahat ng inyong mapapanood ay halaw lamang sa aking personal na pananaliksik. Makikita ang ating mga reference sources sa comment section. Hindi ko ibig pang himasukan ng saradong pag-iisip o guguli ng oras sa mga debate. Iginagalang ko ang anumang reaksyon at magiging bunga ng video na ito. Alang-alang sa bayang malaya, may respeto sa kapwa at higit sa lahat may takot sa Diyos. Maligayang panonood po. Ang Science City of Muñoz, Nueva Ecija ay ang kauna-unahan at nag-iisang lungsod agham sa Pilipinas. Ito'y tahanan ng mga institusyon at dalubhasaan sa larangan ng agham, teknolohiya, agrikultura, paghahayupan at edukasyon. Pero alam mo ba na nagsimula lang ito noon bilang isang sitio sa ilalim ng Baryo San Antonio na bahagi naman ng bayan ng Guimba? Ang mga unang settlers dito ay ang mga kapatid nating Aita at may luma po itong pangalan na Papaya. Sinasabing mga ika-17 siglo nang ang napakalawak na kagubatan nito'y unang maging hunting ground ng mga katutubo. Marami ditong baboy ramo, usa at wild carabaos. Pinaniniwalaan na ang lugar ng Barangay Balante, Katalanakan at Matingkis ay dating mga bahagi ng sinaunang komunidad ng Papaya. Umalis ang mga katutubo sa lugar ng mapatay ng mga Kastila ang kanilang pinuno sa Baryo Linglingay. At pinalitan ito ng pangalan bilang Villa Isla. Nagsimulang lumaganap ang Kristyanismo at nalinis ang dating kagubatan. Dumagsa ang iba't ibang mga pangkat etniko na dito piniling manirahan. Tumaas ang bilang ng populasyon sa lugar. Nahiwalay ang Papaya sa Baryo San Antonio nang maging baryo na rin ito sa ilalim pa rin ng bayan ng Guimba. Si Don Sebastian de Castro ang kanilang naging kapitan taong 1855. Pero nang manalasa ang panahon ng tagtuyot sa buong bansa, lumaganap ang pagkagutom at pagkaubos ng mga pinagkukunan ng inuming tubig. Sumabay pa ang pagiging kanlungan nito noon ng mga rebelde. Lubhang nakaapekto ito sa mga residente hanggang magsimula na silang lumipat sa mga kalapit lugar. Sa pagtatapos ng tagtuyot, dumagsa muli ang mga tao at naitaboy ang mga rebelde. Taong 1886 nang ang Papaya ay palitan ng pangalang Muñoz bilang papugay kay Don Francisco Muñoz na naging alkalde mayor sa lalawigan. Halos 48 taong napasailalim sa bayan ng Guimba ang Muñoz bilang isa sa mga baryo nito hanggang 1913. Ang mga mamamayan sa Baryo Muñoz, San Antonio at Palos Apis ng bayan ng Santo Domingo, kasama ang mga sityos ng Kabiskulan, Rangayan, Mataas na Lupa, Sinuguelas, Pukok, Agrikultura at Pulong Maragol ng bayan ng Talavera ay nagkaisa para maging bagong munisipalidad. Ang Muñoz ay naging ganap na bayan noong January 1, 1913 batay sa rekomendasyon ng Provincial Board of Nueva Ecija na nasa ilalim ng liderato ni Governor Isauro Gabaldon. Ngunit sa hindi malamang dahilan, ang foundation date ng bayan ay ginaganap tuwing January 10, imbis na January 1. Narito po ang mga namuno sa bayan ng Muñoz mula nang ito'y maitatag hanggang bago ang panahon ng mga Hapon. Hindi nakaligtas ang bayan ng Muñoz sa mabangis na puwersa ng Japanese Imperial Forces. Binagsakan pa nga ito ng mga bomba ng Amerikano dahil sa galing magtago ng mga tangke ng kalaban. Tinagurian itong The Battle of Muñoz na nagtagal mula January 31 hanggang February 7, 1945.
Maraming buhay ang nawala at bumagsak ang poblasyon nito. Walang gusali, kabahayan o kahit punong kahoy ang natira. Muñoz ang pinakahuling bayang isinuko ng mga Hapon sa Nueva Ecija. Pagkatapos ng digmaan ay nagsumikap ang mga taga-Muñoz at pinilit kalimutan ang masaklap na pangyayaring yon. Pinagtuunan nila ng pansin ang sektor ng agrikultura at mga paaralan. Maraming liderato ang dumaan sa Muñoz na siyang naging sandigan nila sa pagbabago. Alam mo ba na ang dapat na pangalan ng Science City of Muñoz ay hindi ito, kundi Muñoz Agricultural Science City? Narito po ang kwento sa likod nito na nanggaling mismo sa mga tagapagtatag nito. Muñoz was just a fourth-class municipality with an internal revenue allotment, 8.7 million. Nag-start ako sa theme na Muñoz towards a center of agricultural science and technology, commerce and industry because of the presence here of at least 10 or 12 centers of excellence in agricultural science and technology. Sabi ko nung kay former Secretary Gloria ng DOST, bakit di po natin i-declare ang Muñoz as the 5th science community in the Philippines? Kasi parehas lang naman ng katamian ang Los Baños, Muñoz, Diliman. So, Muñoz was declared by no other than former Secretary of DOST, Secretary Gloria, in 1994 as the 5th science community in the Philippines. So in 1994, sa kaisip ko kung paano unlad yung Muñoz, dahil pinag-aaralan ko yung sharing ng internal revenue allotment. If there exists Tsukuba Science City in Japan, ay naging Science City because it was the site of the World Expo o yung World Exposition in the early 1970s. Why not yung Muñoz Agricultural Science City? Kasi dyan nga yung mga centers of excellence in agriculture. Ngayon, ayaw pumayag ng unang-una ng League of Cities kasi lalaki yung divisor, liliit yung ira nila per city, di ba? Pangalawa, yung mga malalaking municipalities gusto rin maging city, ayaw nilang pumayag kasi napakaliit ng Muñoz para maging isang city. Science City naman kapo. Pero ang counter-argument nila, wala namang Science City na nakalagay sa local government codes approved by His Excellency President Joseph Ejercito Estrada on November 7, 2000. Nag-conduct tayo ng plebiscite noong December 9, year 2000. Ang bumoto ng yes, 95% yes. Ang bumoto ng no, 5%. Pag-relate namin sa local government units, pwede nga palang lagay ng Muñoz Science Community. Payag naman ng mga leaders ng mga centers na ito. Payag din ng ating local government head, Mayor Efren L. Alvarez, ang mayor noon. Gumawa na kami ng kasunduan at kami nagpirmahan para matatag ito. Isang araw nga ay nagkita-kita kami sa CLSU, ayos na mga dokumento. Kinasya lang kami ng Department of Science and Technology Secretary Ricardo Gloria at doon officially nagpirmahan at idineklara ang pagtatatag ng Muñoz Science Community. Nag-member ako ng committee na binuo ni Mayor at saka ni Dr. Obda being the chair ng committee para mabuo yung ating master plan. Ang mga kalsada natin before, traffic road, kakaunti lang ang mga bahay pamalan sa barangay, yung mga school buildings natin, halos maliit, kulang. At wala pa tayong ganong training system noon sa palengke, dito sa poblasyon. So nung pinagawa kami ng plano ni Mayor Efren Alvarez noon para ma-implementa yung mga programa, although napakaliit ng ira that time, mga 8 to 10 million lang eh. At noong December 9, year 2000 nga ay tinawag na itong The Science City of Muñoz, kung saan aprobado ito ng mas nakararaming residente. Narito naman ang mga namuno sa Muñoz mula nang maitatag itong lungsod agham hanggang sa panahong kasalukuyan. Ang Science City of Muñoz ay binubuo ngayon ng 37 nitong mga barangay.
Mula sa humble beginnings nito sa Sitio Papaya to Municipality of Muñoz hanggang sa maging lungsod Agham. Bilang mga residente nito, anong mga kwento pa kaya nito ang gusto mong i-share sa amin? Feel free po to write your story sa comment section. Kung hilig nyo po ang ganitong paksa, ito na po ang pagkakataon para mag-subscribe at tumutok sa mga ihahandog pa nating pagtatanghal tungkol sa pinagmulan ng mga lugar sa bansa. Ako po si Yuan at ito ang Nung Araw Channel. Hanggang sa muli po, paalam.